Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Araw na ito po, isa naman pong panibagong makeup video ang ating gagawin. So ngayon, kung gusto nyo po makuha ang classic look na ito, at kung gusto nyo po malaman kung paano ko ito ginawa, just keep on watching. So first, ang gagawin natin, syempre nakapag-moisturize na tayo dapat ng ating mukha. And syempre magpa-primer tayo. And I'll be using this one, Pretty Secret Pore Control Pore Minimizer Primer. Halaga pa rin para guys talaga ang primer para hindi talaga naka-direkta yung makeup sa ating mukha. Syempre alam nyo na yung tips. And after using primer guys, gagamit ako ng Maybelline Matte Poreless Normal to Oily Shampoo. Ang shade niya ay yung 228 ang soft tan. So, lagay ko lang siya dito guys. Kunin ko itong aking brush. Siyempre, gamit ako ng beauty blender. Comment down below guys kung ano yung mahilig nyo gawin or sa mahilig nyo gawin ng time ng pandemic. May pandemic pa rin naman ngayon. Pero naka-GCQ na kasi kami rito sa Cavite. Kaya parang maluwag na. Yung nakakahanap buhay na ulit. So, syempre, next niyan guys, kukuha tayo ng ating concealer. Concealer palette ko. And gagamitin ko to. Shade na ito pang highlight. And then, itong dalawang ito para sa ating full coat. Siyempre guys, i-blend natin yan. Siyempre automatic na yan. Okay, and then after nyan guys, syempre isi-set natin yan. So gagamit ako ng aking final powder ng Nichido. So iaano ko lang tong aking under eye at ang lahat ng areas na aking hinighlight. Gagamitin ko itong aking contour palette from Bobby Cosmetics. Ayan, haluin ko lang tong dalawang to para mas talagang scan natin yung ating mukha. And then, yeah. So, magpo-proceed na po tayo sa ating pagkikilay. And san eyebrow powder duo. And kukuha po ako. Kuha ko ng eyebrow brush para sa at babasahin ko ito. So, binabasa ko ito yung ganitong klase ng pangkilay para mas makapit siya guys. So, magamit lang ako ng itong lighter shade. Okay, after ng ating pag-brows, gagamit, syempre brows pa rin tayo. Nagamit ako ng Ashley Soft Brow Mascara. Ito siya. So, gamitin ko siya para sa mag-firm or mag-steady yung aking mga buhok sa kulay. After yan, syempre, proceed na tayo sa ating pinaka-important part sa ating pag-makeup. So, gagamit tayo ng eyeshadow, syempre. Gamitin ko yung palette ng aking eyeshadow ay ang Boss Squad Eyeshadow Palette from Squad Cosmetics. First ay kukuha po ko nito light brown na yan. Gamitin ko siya yan sa outer part ng aking mata. And then after nyan guys, kukunin ko itong shade na ito para dito sa outer part ng aking mata.
make sure na ma-blend natin ng maayos. And lastly guys, sa ating outer shades, kukunin ko itong very dark brown na ito. Ayan. So, ayan eh, makakalabasan. Kasama na rin yung under eye, guys. Alam ko na siya. Okay. So, after po nyan, kukuha na po ako ng shimmer shade para sa gitna ng ating eye. And, ilalagay ko na dito sa gitnang part ng ating eyeliner na po tayo. So, I'm using this Sansan eyeliner pen. Ayan. And gagawin ko na rin po yun sa kabila. So, ayan, natapos ko na po yung aking pag-eyeliner. Mamaya na po ako maglalagay ng false eyelashes. So, kukunin ko na po itong dalawang kulay na ito para sa aking nose contour and magpo-proceed na rin po ako sa aking blush. Tanggalin ko na po yung aking powder na silat kanina. Ito na rin itong blush na ito para mas maliit tingnan ng aking mukha. Dito ko umpisahan ng aking blush. Yan. And then after yun guys, syempre don't forget to use your highlighter. So kukunin ko tong highlighter na nandito rin sa aking palette dahil yan lang naman ang meron akong highlighter. Wala na akong iba. So kinuha ko yung aking pang highlighter na blush. So gamit tayo ng lipstick. Lipstick na po tayo. Itong gold na lipstick from Maybelline from Joe Max. And we're done. Well, almost done na pala. Lalagay lang po ako ng aking falsies at magbabalik. My final look. Okay, ayan na po yung aking final look. So, sana po nagustuhan nyo po itong makeup video na ito sa araw na ito. Gustuhan nyo po, please hit the like button. Please comment na rin po sa inyong mga suggestion pa na kung ano pa yung mga makeup looks na gusto nyo. And please don't forget to subscribe my channel.